Wala raw itinatago itong si Raymart pero nagawang palitan ang password sa kanyang social media accounts. Kaya ang partner niya na ka-live-in niya ng isang buong taon na, itong si Roselyn, eh hanggang ngayon ay hindi pa rin daw siya kinakausap. Ang depensa nitong si Raymart sa tuwing binubuksan kasi ni Roselyn ang telepono niya, eh wala na itong ibang ginawa kung hindi pulisin. Ang maka nilalike, hinaheart o um, yung hug emoji, oo, Pinupulis yun lahat ni Roselyn sa kanyang social media accounts. Eh wala naman daw tinatagong babae itong si Raymart. Pero kung patuloy ang ginagawang paninita ni Roselyn ay may pakiramdam uh, siya na mas lalo lang din siyang masasakal sa kanilang relasyon. Grabe yun ah! Okay, kausapin natin, nasa kabilang linya po, si Raymart. Good afternoon, Raymart. Kamusta ka? Good afternoon po, DJ Lai. Hi! Ilang taon ka na, Raymart? 30 years old po. 30! Okay. So, itong si Roslyn ay one year pa lang kayong magkasama sa iisang bubong? Eight months na po kami living. Almost one year na po kami. One year na kayo, eight months na uh, magkasama na... Si po. Sorry, 18? Live in po, live in. Live in, oo. Live in. So, magkasama nga ka kayo months. sa isang bubong. Opo. Okay. So, eight months na yon. Wala kang Opo. dating pamilya, wala ka bang anak, kayo as in single? Wala. Siya? Wala rin. Single. Ilang taon na ba si Roselyn? 25 po. Ah, okay. So, tanong, Raymart, noon bang nag, noon bang nagsisimula pa lang kayo, yung bago kayo mag-live-in ni Roslyn, ganyan na ba talaga siya yung tinitingnan niya yung FB mo, tapos to the point na from her phone, dahil alam niya yung password, tinitingnan niya yung FB mo, ganyan mat talaga bang mapanita siya? Mahilig siyang mamulis noon pa man kahit na nung hindi pa kayo nagsasama sa isang bahay? Hindi naman po. Kailan mo napansin na nagkaganyan siya? Ah, uh, siguro po mga... Two months ago? Two months ago? Two months ago. Okay. Bakit sa tingin mo, two months ago, nagkaganyan siya? May nangyari ba prior? Meron bang history ng infidelity between uh, the two of you sa relasyon ninyong dalawa? Bakit nagkaroon ng ganyang klasing kaaningan itong si Roselyn? Uh, hindi ko rin po talaga masabi ng direct eh. Kasi maayos naman po ng kaso Hanggang sa, siyempre, may mga kaibigan ko po ako sa Facebook na babae na nagre-react na, sa mga post ko, na nag chat ng mga Tapos, mga kabarkada ko pa, may, may mga, mga babae. ko, may mga barkada po natin mga lalaki. Siyempre, malakas ng biro eh. Madalas magbiro mag na, uy, saan na, hanap tayo babae, mga ganyan. mm -hmm. Selosa ba But si Roselyn? Po? Selosa. Opo. Ayun. Pero wala naman kayong history na medyo ikaw ay, eh, alam mo na, naligaw ng landas at meron kang napagsabay. Wala naman ganon. Wala naman po. So, selosa lang talaga siya by nature. Opo. Alam mo na selosa siya bago kayo maging kayo. Opo. Pero hindi naman, nung nung simula naman po kami, hindi naman po siya ganito. Hindi, po siya ganito tulad ng, tulad ng nangyayari ngayon. Hindi kaya, kaya siya, para kasing ang basa ko, nagiging sobrang possessive na siya to the point na nasasakal ka na sa relasyon ninyong dalawa. Opo. Okay. So, hindi kaya nga dahil magkasama na kayo sa, sa isang bahay, kasi nga nagli-live-in na kayo, hindi kaya masyado na niyang, um, kumbaga na digest na kayo na habang buhay, kaya nagiging ganyan siya kahigpit sa'yo o pinupulis ka niya ng ganyan, lahat pinupunan niya kapag lalo na kapag babae and selosa siya. Hindi kaya ganon? Mukha po, ganon nga po ata yung nangyari Okay. Kasi parang nangyayari, bakit parang wala siyang tiwala sa 'yo? Natanong mo na ba siya, bakit parang wala kang tiwala sa akin? Dati hindi ka naman ganyan. No pag-usapan na po namin nang uh, nagsisigawan o nang malumanay? Malumanay naman po. Hindi ko naman po siya sinisigawan. Hindi, kaya nga eh kasi baka mamaya hindi ikaw nga malumanay, pero siya naman. <laughs> tumatawa eh, naman siya. So, malumanay kayong dalawa nang nag-usap. Ano ang dahilan niya at bakit daw siya um, parang walang tiwala sa'yo? Ah, uh, ang gusto niya po eh, gusto niya po uh, iwasan ko po din mga kabartasa ko. Ah. Dumating na nga po sa point na nagsasabi siyang i-deactivate yung social media ako. Oh, mm -hmm. Para lang makampante ka. So, kumbaga, ang gusto niya, ikaw ay akin lamang. Mm, -mm. Gusto niya maging aso ako. <laughs> aso ah, talaga. <laughs> so, pag sinabing, dito ka lang, sit, ganon. <laughs> parang di okay. na, pagka, ganun, hindi na pagmamahal yon Pero, ano pa yung ibang way? Sabi mo nga, di ba, um, ina... Paano yung assurance na ginagawa mo sa kanya, sinasabi mo sa kanya para makampante siya na siya lang talaga at wala ng iba? Ano yung mga assurance na binibigay mo sa kanya? ah, uh, assurance ko na binibigay ko po sa kanya lahat ng account ko. Alam niya, na po, alam niya naman po yun eh. Nababasa niya lahat ng sabitan, so, mga nakakausap ko. mhm mm ah Uh, ko saan ako pupunta, kailangan na lang niya. Wow, nanay. Nanay mo. <laughs> Hindi okay lang naman yung ano, yung yung ano, yung yung mga lakad mo, alam niya. Pero parang medyo nago overboard na rin kasi sa pagka possessive itong si Roslyn. Tanong. Oh. Tanong. Hindi naman kaya itong si Roslyn ang merong itinatago sa iyo, kaya aning na aning shot baka meron kang iba. Thank you sa kung ano po yan din Oo. Oh. Bakit? Nag, nagbago ba ang mga kilos at galaw niya? Mas medyo nagbo-blooming ba si Ate ngayon? Mas lalo ba siyang nagpapaganda? Panay ba red ang lipstick niya? Kasi baka naman magnanakaw kapwa, uh, galit sa kapwa magnanakaw, kaya ganon, di ba? Naisip ko lang din naman, pero meron ka bang um, napupuna or napapansin sa kanya nitong mga nagdaang dalawang buwan? Um, uh. Lagi niya lang po akong kahit na wala naman tayo na. Oh, okay. Isa pang tanong, yung Facebook account mo at yung mga social media accounts mo, pati telepono mo, alam niya ang mga passwords? Opo. Eh, ikaw ba? Alam mo ang password ng social media accounts niya, pati phone niya? Yung sa Facebook lang po. Facebook lang. Bini binigay niya sa'yo? matagal ko na pong nga. Pinalitan ba niya? Hindi. Hindi naman po. Mm. So, ikaw ba ay katulad din niya na nagkakalkal ng Facebook? Hindi naman po. Kasi, alam na, alam ko naman po sa sarili kong privacy Okay, sige. Uh, meron tayong nasa linya ngayon. Raymart, magbibigay siya ng kanyang H2H astig advice para sa iyo. Kausapin natin, oy si Teacher Tony ba to ng Kaluokan. Hello. Hello, good afternoon. Teacher Tony, ka ba 'yan? Yes po. Oh, ay nako, ay, ayan sakto. <laughs> ayan, professor na 'yan. Sige, Raymart, baka ma mabigyan kanya ng ano, sound na astig advice. Go ahead, Teacher Ton. Bali yung uh, astig advice ko po kay ano, kay Sir Raymart. Di ba kanina sinabi mo, nag-usap na kayo. So, 'yung you try to ano po, kusap ulit ng puso sa puso kasi mm. parang nagiging toxic na po 'yung labas ng no, ano ng uh, result ng relationship po nila. Eh. Parang nag-iisip na ng hindi maganda si Sir Raymart versus ganun din ang ginagawa ni ano ni 'yung sa partner niya po. Mm -mm. So pupusa po ng puso sa puso tapos kasi kami po mag-asawa po. Mm. Ano po? In terms of tawag dito yung mga social media account. Mm. Ano po eh, parang hindi naman po na ano kumagaw we set boundaries. Yun po siguro yung pag usapan ninyo. Kung hanggang saan? Kasi parang para ano, para busisiin pa ano partner mo yung kung sino yung hina-heart mo, nila, mm. no, like or any reactions or in in comment. Parang medyo iba na po yun Oh. Baka naman hindi naman kaya Raymart, kita na yung kaluluwa ng no? mga babaeng nilalike mo kaya sobra selos na, selos na itong si Roslyn. Raymart, andi ka pa? Opo, nandito. Hindi naman po ano? Hindi. Like? Kita kaluluwa, baka konti na lang, kita na lahat, 'di ba? Kaya may, nagpupuyo sa sa galitong si Roslyn, hindi naman. Hindi naman mm Okay, sige O, t-shirt on Baka meron ka pang maibigay uh -huh. na ano, ano, wag din gagawa ng Ano, tawag dito Ng ikakasamanan O, or Ikakagalit Alam mo na, yung rule number one <laughs> Na laging tama si partner <laughs> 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 At rule number two oh. Ano? Ano yung, yung rule, rule number two? <laughs> na ano, uh, it applies din yung rule number one. <laughs> Ayun. So, ganun pa rin. <laughs> doon at doon pa rin kita. pala babalik sa rule number one. Di ba sabi nga nila, happy wife, happy life. Yes po. Eh since medyo magka-live-in pa lang naman sila, so paano yon Ganun pa rin. Mm, happy partner stays forever. Ganun! O, no? <laughs> di ba? O oh, sige. T-shirt on, baka may gusto kong batiin. Ah, opo out taw, taw tara. Oh, Wow, mamaya yun, <laughs> mamaya yun. Mamaya pa pala yun. Ano oh, oh. Uh, so, wife ko po, hello, si sa uh, mga anak ko po, si Daniel, si Nigo. Tapos, ayun po, ingat po, kasi, taw dito, nakaka naka po yung, ano yung malakas na ulan at oh. hangin dito rin sa amin po. Oo. Oh, oh. Sige, o oh, ingat kayo dyan, ha, teacher Ton. Thank you for calling. Opo, oh, thank you talaga. Sige, at salamat sa iyong uh, hashtag astig advice. Okay, Raymart, balik sa Hello, Oo. So, um, yung mga ganun, um, ini-explain mo sa kanya kung sino itong mga babae na nilalike mo sa photo, na barkada mo siya, barkada mo sila. Nasubukan mong ipakilala itong si Roselyn sa mga yung mga nilalike mo na babae na minsan may you bump into each other, nangyayari na ba yon Meron na bang mga gano'n na pinakilala mo uh, sa mga barkada mo, sa mga kaibigan mong babae, itong si Roslyn, para kahit papano, makampante rin siya na, ah, okay, sige, friends nga lang sila. Oo naman. Opo. Naniwala Magawa siya. Naniwala naman. Okay naman. Ay po, kapag kaharap po yung tropa ang babae, okay naman. Oo. Oh. Kaso, pagka dalawa na lang kami. May, Gano'n? May, may na. Ah. <laughs> Alam mo ba kasi siguro kailangan lang Sa akin na ah, parang based on your kwento, kasi hindi naman natin kausap si Rosalyn ngayon, pero base sa mga kwene-kwento mo ngayon, tsaka doon sa background ng story, ang medyo nakikita ko is selosa si ate girl. Possessive oh, si po. ate girl. di ba diba? Bawat, bawat tibot ko po, Anong siya. Oo, o gusto, baka naman, number three, meron din siyang konting insecurities, kaya gusto niya, lagi kanyang nakikita. Or, alam mo, um, Raymart, hindi kaya wala man, ano, wala man sa history ninyong dalawa that um, nagkaroon ng infidelity sa relationship nyo. Hindi naman kaya, etong si Roseline, hindi pa healed yung kanyang puso from her past relationship at baka may nangyari sa kanilang dalawa na, you know, pagka-third party. Kaya, yung lahat ng magiging future niya na mga makakasama sa buhay, dala-dala niya yung trauma na yon. Ano ba yung history? Na, alam mo ba yung history ng past relationship uh, nitong si Roslyn? Hindi po. Hindi mo tinatanong? Hindi. Never siyang nag-open up sa'yo? Ay, hindi ko na po kasi, ano, sinabi ko na po sa kanya nung una po lang na ayoko na rin mayaman kung ano yun pa sa relationship mo. Dahil pa, ayaw ko rin lang ng ma, ano, sa dito, makarinig lang hindi ko at uh -huh. Aha. lang 'yan sa isipin e ko eh. Ah, uh -huh. Ang <laughs> dami ng problema ano, pati ng bansa, dadagdag pa no. Hindi okay. pero hmm. baka kasi yung um post traumatic experience din niya yung dahilan kung bakit nagkakaganyan siya sa iyo ngayon baka kasi nga may nangyari in the past na kahit na hindi ikaw ang gumawa Raymart baka kailangan ikaw ang mag-assure sa kanya at ikaw ang mag-heal ng mga wounds of her past love life sometimes kahit na masakit or ayaw mong kalkalin yung mga nakaraan baka Um, at this point, kailangan, kasi nga, hindi mo alam kung saan ang gagaling eh. Nag-usap na kayo, hindi ba? Nagkaroon na kayo so, ng, how many times have you talked? Hindi ko na rin pumabilang. Wow. Kanta na ba ito? Ilang beses na kayo nag-away? Tungkol dito ha, ilang beses na kayo nag-away? Lagpas sampo. <laughs> Lagpas sampo sa loob ng walong buwan. Hindi, na sa loob ng dung, hindi, sa loob ng ilang beses. Sorry, sa loob ng dalawang buwan kasi sabi mo nga 'di ba, the last two months lang siya medyo nagaganyan. So itong away na sampu na to within two months? Oo. Oh. Wow. Haji and Rachel Alejandro pasok na kapag Hindi <laughs> ka ba napapagod? Hindi eh, ka ba nagsasawa? Kaya nga po, naka, naka, ay, kaya, oh. sinabi ito, mo, sinabi ito, mo sa huming, kanya. Ito na rin po ng sinabi mo sa kanya, nasasakal ka na. Opo. Bakit ba kayo nag-live in on the first place? ah um, para po, malaman po namin na, kung um, kaya po ba namin na dalawa na lang kami. Oo. Oh. Kung, para talaga kami sa Oo. Oh. Mga, eh, gano'n lang, Prison. Parang tinetesting nyo kung pwede kayo maging kayo forever? Opo. Kung kaya po ba namin ang na mamuhay ng dalawa lang kami. Okay. Eh kaya lang kung Catholic ka, medyo, alam mo na, kasalanan yun kay Father. Uh -huh. <laughs> Di ba? Yung, yung nagsasama kayo ng walang uh, kasal. Pero setting that aside na pinapractice nyo kung kayo ba talaga yung ment. Eh, sa nangyayari ngayon na dalawang buwan na aning-aning na si ate mo, oh, do you think that you are meant o would you wanna give it another chance? And sabihin mo sa kanya, medyo nasasakal na talaga ako sa mga ginagawa mo sa akin. Baka naman pwedeng, alam mo yon medyo layo lang ng konting konting konti lang, mga 0.5 inches lang. Tapos, para naman makahinga ako, kasi hindi na ako makadiskarte, ginagawa mo kung, yon sabi mo nga, ba diba? ginagawa mo kasi kung aso. Eh, syempre, tao naman ako. May sarili rin akong buhay, diskarte. We are two individuals, ba? Diba? Two different individuals na um, pinag-bind lang ng pagmamahal. So, alam mo yon hindi naman pwedeng parehas kayo at lagi kayong magkasama. You need to work. You have your own set of friends. She has her own set of friends. She has her own family and you have yours. Imposible na sa lahat ng bagay pareho kayo. So ngayon, based on that two months na grabe para kayong magbagyo, ikaw ang bibigyan ko ng choice. Is it still worth it? Do you think na kayong dalawa ay bound to live happily ever after with some slight challenges and hiccups in life? Or would you wanna give it another chance? Na pagkatapos siguro ng pag-uusap, pag naintindihan na niya, siguro okay na kami. Still kasi, the choice is yours. Pero, ano ba talaga, Raymart? Yan. Alam ko, gulong-gulong-gulo ka na rin. Pero, what's in your heart? Anong sinasabi ng puso mo at ng isip mo? Kaya mo pa ba? Sabihin natin, ha? Kaya mo pa ba ng dalawang buwan na ganito pa rin siya? Kaya mo pa ba? Ah, uh, maybe. Kasi, pakiramdam ko po ngayon sa sarili ko eh. Nakakasakal na rin po yung ginagawa niya sa akin. Pero, gusto ko po sanang, ano, ah, uh, bigyan niya ako ng advice para mas mas dagdagan yung pag-iintindi sa kanya. Okay. Ah, uh, gaano mo kamahal itong si Roslyn? 1 to 10. 1 to 10. Gaano mo kamahal? 9. 9. Okay. So, medyo nandun tayo sa ano, rurok ng pagmamahal. So, ang ganun mo kamahal si Roslyn. Siguro hindi lang pagpagmahal mo ang isang tao, hindi lang naman yung magaganda sa kanya yung minamahal mo. Pati yung pangit na ugali niya at ultimo kulugo niya sa balat, mahal mo. Hindi ba? Oh. So kung mahal mo siya from from a scale from from a scale of 1 to 10 at 9 ang sinabi mo. Kung mahal mo siya. Eh di gagawa tayo ng paraan para maging okay ang relasyon. Kausapin mo siya ulit pag malamig ang ulo niyo kailan man sarin niyo. Po? Kailan month sa rinyo? 22 po. 22? Naku, medyo malayo pa. Ah. Pero si kaya mo pa ba? Ilang days pa yon? Um, 20 days. <laughs> kaya mo pa ba ng 20 days? Kung aaraw-arawin kanyang pagseselosa at aawayin at sasakalin? O, oh, sige. Sa, sa month sa rinin nyo, kausapin mo siya. O, lumabas kayo, mag-date kayo, tapos pag-usapan nyo, sabihin mo, mahal kita, pero nasasakal ako sa relasyon natin. 30 plus na ako, 25 ka. di ba? Um, baka naman pwede bigyan mo ako ng konting space. Sino ko nakipag-break sa'yo o nakikipag-cool off sa'yo, bigyan mo lang ako ng konting space kasi hindi naman tayo parehas na ano eh, nang ugali. So, nasasakal ako. Kaya ako pinalitan ang password ng social media account ko ay dahil, o oh, sabihin mo yung dahilan. Pero sabihin mo sa kanya, ina-assure ko sa'yo na ikaw lang wala ng iba. Kung ano man ang nangyari sa mga past mo, na mga jowa mo, na mga nakarelasyon mo, wala akong pakialam doon at hindi ako ganon kung meron man na nag-two-time habang kayo nung mga ex nyo, wala ako dong pake ako hindi ko gagawin yan sa'yo. Baka yun lang yung kailangan niyang marinig para matauhan siya, Raymart. Kasi kailangan alamin din natin what makes her insecure, what makes her so, uh, so possessive of you. Hindi ba? At what makes her so, uh, ano, parang jealous of these people? Hindi nga lang girls, eh, di ba? Sabi mo, oh, pati barkada mong babae. Bakit? So, alamin mo yung tatlong yon Bakit? Saan ang gagaling to? From there, baka maaring mahil mo pa unti yung wounds nitong si Roselyn. Di ba? Raymart? Opo. Oh, Kasi parang ayaw mo naman siyang hiwalayan, di ba? Sakal ka, pero mahal mo. Di ba? Oo. Oh, oh, saka sayang din yun na 8 months kayo magkasama. Sino nagluluto sa bahay? Minsan po, o, siya. Minsan po. Sino mas madalas? Siya po. Siya. Ay, mahal. Mahal ka. Silosa lang. <laughs> Pinagbabaon ka pa niya ng food? Po? Pinagbabaon kayo ng pagkain? Minsan lang po. Minsan. O, oh, ayan. So, ganyan ang pagmamahal, di ba? Baka kailangan lang ng ano, masinsinan pang pag-uusap. Tama rin naman si Teacher Ton. Okay? Raymart, message mo kay Rosalyn. Baka nakikinig ngayon. Ah, uh, baby, baka naman pwedeng boss bawas mo yung pagiging palatanong mo na uh, bawat may mag-react o bawat kibot ko, tanong ka na halos hindi ko na malaman kung anong dahilan ng pagkagalit mo minsan. Sana bawas-bawasan mo kasi alam mo naman na mahal kita eh. Mm-hmm. sana magkaayos tayo maayos natin to. Yon. Ano ba trabaho ni Roslyn? Po? Anong trabaho ni Roslyn? Wala po. Ayon! Madali natin! Yan ang isa sa dahilan kung bakit lagi siyang possessive of you because she has nothing to do. She's not keeping herself busy. Yun yun. Isa yun sa mga dahilan. So, bigyan mo siya ng gagawin. Baka sakali, bukod sa kasi cellphone, ha? Ah. <laughs> bukod sa kasi cellphone, bigyan mo siya ng gagawin. Baka pwedeng, kung may konti na kayong ipon, baka pwede siyang magmaliit na negosyo para nagiging busy rin. Kaya siya na insecure, Raymart sa mga girls mo na friend and sa mga guys mo na friends. It's because, ano eh, wala siyang um, achievements and she is financially um, insecure pa. So pag nagkaroon siya ng financial security at nagkaroon siya kahit papano ng pinagkakaabalahan, for sure hindi na siya magiging ganyan. Try mo rin yon Okay?